Hello mga Trupa Kids! Welcome po sa Chef Angel Kitchen. Sa araw po na ito, isa pong kakaibang putahe ang aking inihanda para sa inyo. Matatawag po natin itong isang exotic food. At alam ko po, tayo lang po ang mayroong menu sa buong mundo. Kaya matatawag po natin ito po yung sarili nating pagkain at sarili po nating menu. Ito po ay pork dinuguan. Alam ko po, yung iba po sa inyo, hindi po kumakain ito. Pero alam ko rin po na marami din po may gusto nito. Kaya po nag-decide po ako na i-share po sa inyo kung paano po ako magluto ng pork dinuguan. So huwag na po natin itong patagalin mga Tropa Kids. Pasok na po tayo sa aming kusina. Hello mga Trupa Kids! Welcome po sa Chef Angel Kitchen. Sa araw po na ito, magluluto po tayo ng pork dinuguan. At yung ating mga ingredients po ay unang-una po yung ating pork head. Ito po ay galing sa ulo ng baboy na tinanggalan po natin ng laman at ginahayat. Diyan po siya galing. Gagamitin po tayo ng pork heart. Pork liver. At yung ating main ingredients na pork blood na nilagyan ko po ng asin tsaka suka. At gagamitin po tayo ng vinegar. At gagamitin po tayo ng mga sumusunod. Una-una po yung ating peppercorn, yung ating siling haba, minced ginger, minced garlic, at chop na sibuyas. Gagamitin po tayo ng bay leaf, yan po yung magtatanggal ng lansa. Gagamitin po tayo ng salt, beef cubes or beef powder, at higit sa lahat, ang pinaka-importante po, gagamit po tayo ng tanglad. So ipapakita ko po kung ano pong ginawa ko kanina sa ating ulo. Ito po yung nilagyan ko po ng bay leaf tsaka peppercorn, nilagyan ng asin. Magkakasama na po dyan yung ulo, yung ating heart, yung ating pork liver, at ito po ay ating ipapakuluan. So after po ng mga ilang oras na pagpapakulo, i-check po natin kung okay na po yung ating pork head, pork heart, tsaka pork liver. So kailangan po medyo malambot na po siya para po gagayatin na lang po natin to at saka atin po itong igigisa. So inyo po nakikita, andyan na po lahat, andyan na po yung ating pork heart, katulad po nyan. Please be careful with my heart. At saka andyan na rin po, naglagay po tayo ng atay, konting atay lang po. So ito na po yung ating pinakuluan na pinalambot na ulo ng baboy. Andyan na rin po yung puso at saka yung atay. At papalamigin lang po natin to para po maya maya konti atin na po itong gagayatin at igigisa. So itinabi na rin po natin yung ating soup stock, yung pinagkuluan po ng ating mga sangkap para po sa ating susunod na step na pagluluto. So ito po yung naman ang ginawa ko sa ating dugo. Nilagyan ko po siya ng asin at nilagyan ko po siya ng vinegar. Yan po yung magtatagal sa kanya ng lansa. At ito po ay isasalain natin. Importante po yan mga Tropa Kids. Huwag niyo pong kalimutan para matanggal po yung ano po mga unwanted po na mga lumps, tsaka po yung mga nakahalo pong ibang object po dyan. So susunod po na step natin, mag-iwinit lang po tayo ng oil sa ating lulutuan na kaserola. Igisa po natin yung ating bawang. So make it sure po na talagang mag-brown po siya para lumabas po yung kanyang natural po na bango. So isunod po natin yung ating luya. So mas maganda po damihan po natin ng luya kasi mabisa po pang tanggal ng lansa ang ating luya. So sunod po natin yung ating minced na sibuyas.
So as I said before sa aking mga previous vlog na yung pagigisa po ay very important po sa pagluluto. So kaya wag po natin skip yung ganitong pamamaraan. So gaya ng sinabi ko, yung luya po idamihan natin para po kasi yan po yung kukontra sa amoy po ng dugo para hindi po siya maging malansa. Kasi po yung dugo po, alam naman po natin na yan po yung sabi naman yan daw po yung medyo marumi na part, pero pasintabi po sa hindi kumakain, pero wala po akong magagawa. Isa po to sa favorite ko. So unahin po natin ilagay yung puso. Yan po yung pork heart na ginayat na po natin, at ng cubes ang pagkagayat po dyan. Hindi naman po siya masyadong maliliit at hindi naman po siya masyadong malaki. So sunod po natin yung ating pork head. Ito po yung galing sa ulo ng baboy na atin na pong ginayat. Kasi magtataka kayo bakit ulo po ang napili ko pong isaw dito, kasi ang ulo po ay isa po sa pinaka-paborito ko at parang natural po na mayroon po siyang sangkap na collagen na yan po yung nagpapalapot sa ating dinuguan. So this time naglagay na po tayo ng pampalasa. Ilagay po natin ng asin sa ating ginigisa para kumapit na po yung flavor po ng asin sa ating ginigisa. At isunod na po natin yung ating crack na peppercorn. At i-continue lang po natin sa pag-stir para po mag-incorporate po yung nilagay po natin ng mga ingredients. So gaya po ng sinabi ko, pwede naman po kayong gumamit ng ibang laman ng baboy maliban po sa ulo. So basta po masarap po talaga yung ulo po ng baboy pag sa dinuguan. So sunod na po natin yung bay leaf. Yan naman po yung magtatanggal din po ng lansa, kasama po yun ng luya tsaka nung peppercorn. Yan po yung mga trabaho ng mga ingredients na yan. So lastly, ilagay na po natin yung ating atay. Yung atay po pala hindi ko po masyadong isinabay kanina sa ating paglalaga, kasi pangit naman po pag nasubrahan po ng laga yung ating atay, kasi lulutuin pa naman po natin yan. Kasi po ang atay po pag nasubrahan po ng luto ay nagkakaroon po siya ng rubbery taste at nagkakaroon po siya ng lasang kalawang, kasi marami po siyang iron yung ang atay natin. So sunod po, lagay na po natin ng ating sugar. Yan po yung substitute natin sa ating MSG. Pwede rin po kayong gumamit ng betchin kung gusto nyo po, kung gumagamit po kayo nyon. Pero sa akin po, ang ginagamit ko po ay cubes lang po, okay na. Beef cubes, okay na. So, after po na magisa natin ng maayos, ilagay na po natin yung soup. Doon po galing yan sa pinaglagaan natin ng ulo kanina, pinaglagaan natin ng atay. Konti-konti lang po ilagay natin, yung konti lang po siya na ma-level lang po siya sa ating mga karne. Kasi pangit naman po na sobrahan po siya ng liquid. So isunod na po natin yung ating suka. Maganda po talaga sa dinuguan ay maasim. Yun po yung trabaho ng suka, at yan po din po yung number 1 na magtatanggal po na kukontra po sa lansa ng baboy. So ilalagay na po natin yung ating pork blood. So ito po yung nasala ko na, nasabi ko na po kayo na, ito po yung sinala ko para hindi po sumama po yung mga unwanted objects, kasi hindi natin nakikita kung anong laman po ng dugo. Tsaka para matanggal na rin po yung mga lumps po na namumuo, kasi ang dugo po ay namumuo, kaya kailangan po nating salain yan. So this time po, pag nalagay na po natin yung dugo, huwag na po natin tigilan sa paghahalo, lalo na po pag medyo mainit na po yung ating kalan, kasi may posibilidad po na mamuo po siya pag hindi po natin hinahalo ng hinahalo. So isunod na po natin yung ating tanglad. Isa po yan sa pinaka-importante na ingredient sa pagluluto po ng dinuguan, kasi yan din po yung magbibigay po ng bango, at number 1 po na magtatanggal din po ng lansa ng dugo. At again, gusto ko po palang humingi ng pasensya at pasintabi po sa mga subscriber ko at sa aking mga taga-suporta yung hindi po kumakain ng dugo, kasi alam ko po hindi naman po lahat ng tao ay kumakain po ng dinuguan, especially po yung ating mga kapatid na iba po yung paniniwala. So huwag nyo na lang po panoorin mga tropa kids kung hindi po kayo kumakain ito. So in my part po, isa po to sa paborito ko, lalo na po may kasama po siyang puto.
So ilagay na po natin yung ating siling pang sigang, yung siling green. Ay actually po masarap po yan sa dinuguan, lalo na po ay medyo maanghang po siya ng konti. Tropa Kids, ito na po yung ating special dinuguan. Tingnan nyo po mga Tropa Kids, tamang-tama lang po yung kanyang lapot, tamang-tama lang po yung kanyang texture, at base po sa aking naamoy po ay wala po siyang kaamoy-amoy dahil nilagyan po natin ng mga pampabango. So ladies and gentlemen, ito na po yung ating special na dinuguan. So maya-maya po konti silipin po natin after po ng kainan kung ano po nangyari sa ating niluto. So ito na po mga Tropa Kids. After po nila kumain, pinuntahan ko po kung ano po nangyari sa ating dinuguan. Sa awa po ng Diyos, simot po, ubos naman ho. Thank you po sa inyong panonood. Salamat mga Tropa Kids dahil tinapos niyo po ang aking video sa araw na ito. At sana po ay nag-enjoy po kayo. At kung mayroon pa po kayong ibang mga request at mayroon po kayong gustong mapanood, please lang po, wag po kayong mag-iyak. Mag-comment po kayo sa ilalim po sa comment section below kung ano po gusto niyo mapanood. At kung mayroon din po kayong gustong ipa-shoutout sa akin, isa-shoutout po yan. Shoutout kay Rayglin Paladin, isa pong YouTuber din, naka-brand ko sa Saisig Mapi, naka-base po siya sa Saudi. Please supportin po yung kanyang YouTube channel. At shoutout din kay Tita Teresita Buencuchillo na palagi din po nagko-comment sa aking video. Shoutout po kay second mate John Kenneth Chuniga, yung aking kasama dito, aming second mate na palagi ding sumusuport at palagi nagko-comment sa aking video. At shoutout din sa aking subscriber at palagi din talagang nagko-comment sa aking YouTube channel, kay Ernesto Libot Jr., Green Apple, thank you. At shoutout din sa aking asawa na si Chef Estrella na patuloy din sumusuporta sa akin, thank you Pangga. Shoutout din kay Xavier Solitario. Shoutout din sa aking kaibigan na ito po ay naging YouTuber na rin, si Chipmate Langrio. At yung kanyang YouTube channel ay Kamots lang. Paki-search na lang po sa YouTube at marami po kayong matutunan dahil magaganda po yung kanyang mga content. Promise po yan. Shoutout din kay Sis Dai Jairin. Shoutout kay Ate Ludes, isa pong YouTuber din. At lastly, shoutout sa aking kumpare, Engineer Alvin Vergara. Thank you, Tropa Kids. At kung nagustuhan nyo po yung aking video, please like, share, at subscribe. Again, this is Chef Angel na nagsasabi sa inyo, palagi po kayong mag-ingat. Thank you po!